May discount naman, no? Baka naman maningil kayo ng mahal, ha? Oo, po sir. May discount po para sa inyo. Yung ganda ni Lola. Hindi totoo yan. So, ayun mga kaka... Bola lang yan. Marites. Hoy! Hoy! Tama kayo, tama kayo. Ako Marites. lang mali. Ayun, today's video mga kalye, Binmali. Baywalks ng Binmali mga kalye. Pagkagabi, sobrang napakatahimik. Pero nightlife na ko, grabe. Pag pumunta ka rito, may enjoy mo. Kaya ako naman, sa kaikot ko, dahil di ko nakita yung isang co-vlogger. So, ayan, nagutom at medyo naganap ako ng magandang ambience na kainan. So, eto nga, ang tumako pansin sa akin, yung nag-iihaw na nakatricycle ng sarap ng mga barbecue. So, still street food. Yun, grabe. Napa-order ako ng dalawang barbecue, dalawang tenga. So, pinaihaw ko na rin. Sarap, may isaw pa. So, yun mga kalye, silipin natin itong isang puntahan dito sa Binmali pag naputpad kayo. At makikita nyo agad to, si Boss Red, yung kanyang fruit shake na napakasarap at ang gumawa yung kanyang mami. Kompleto rin yung menu. So, dyan makikita mo, short order, pwede rin, no? Talagang murang-mura lang. So, nakalagay lahat dito, yung mga banana shake, mango shake, ayan. So, halos kompleto lahat ng mga shake. At so, meron din silang pigar-pigar dito mga kalye. At kung mo nagutom mo, shoutout kay Mami Laleng. Ayan, ang masipag na mayari ng tindahan ng grill na to. So, eto nga pala mga kalye ay yung Golden Grill ni Lola Laleng. So, ibig sabihin, pwede kang magpaluto rito. At yun na nga, kumakain na ako. So, shoutout ko lang yung shake dahil di ako nagpakilala vlogger. Nakilala ako ni Kenneth. Sabi niya, Kali Moto Vlog. Ginawan ako ni Mami ng masarap na shake. So, free lang po yun mga kalye. So, ayan. Mami Laleng, salamat sa napakatamis mong shake. Tulad ng pagmamahal mong katamis din. Ayun, so, napangiti si Mami. So, ayan. Biglang may bumili nga mga kalye. Talagang kahit gabing-gabi na is dinudumog. May mga tao pa rin talagang bumibili. At shoutout, marami nga palang mga pupunta. Shoutout mga kalye, isang masayang araw na naman sa inyo. At kung nasan man kayo ngayon, ingatan kayo ng Diyos. So, yun. Nag-ikot ako dito kasi hinahanap ko yung co-vlogger na kasama ko, Team Boomer. Di kita nakita. Kaya ayun, aksidente. May nag-iihaw. May maganda kasi doon kanina sa guwapo. Kaya dumaan na rin ako. So yun. At nakausap nga natin yung may-ari nito, si Lola Laleng. Tara, nakita natin. Kasi delivery niya ako ng shake eh. Kaya isi-shoutout na rin natin. So Mami Laleng, kumusta po? Ayan, nice to meet you. Si Mami Laleng po yung may-ari ng Lola Laleng Golden Grill, no? So marami silang mga pagkain dito mga kalye, no? So hindi lang barbecue, no? Hindi lang fruit shake or whatever. Then meron din silang mga ready for cook, no? So tarangin natin si Ma'am Laleng, si Lola Laleng, no? Lola Laleng, ganda ni Lola Laleng, no? Kaway ka naman, Kali Moto Vlog. Ayan. So kaway ka po sa Kali Moto Vlog. Iyon. So tanong ko lang po, ilang taon na pong nag-ooperate yung inyo pong grill? At isang taon. Dito sa Binmali. So isang taon. So ibig sabihin, bukod po dito, meron pa pong ibang area? Opo, sa Binmali. So, eto po bang Lola Laleng's Golden Grill? Pwede rin po bang parang catering style? Halimbawa po ako nag-birthday, tapos gusto ko mong paluto sa inyo. Paano po yun? Pwede. May discount naman, no? Baka naman maningil kayo ng mahal, ha? Oo, po sir. May discount po para sa inyo. Yung ganda ni Lola. So, ayun mga kakali ha. For how many years na pong nag-exist na? Ito, mag-1 year na. So, 1 year. Ano po yung madalas na tinatao dito? Yung pinaka-regular? Marami po. Sabado po, Friday, Saturday. So, yun po yung mga matatao. So, ayan ha, shoutout mga kalya. Dito sa Binmali, so makikita nyo lang po itong area. So, pag nakakita kayo doon ng barbecuean, naka-tricycle, saka yung poso na yan, yan. Kasi sa lahat ng mga kainan dito, ito lang yung may poso. Yan, binubomba. So, pag nakita nyo po yan, Lola Laleng's Golden Grill po yan. Tapos, yun, makikita nyo na to, yung shake ni Red, no? No, so yan, masarap po. Nilibre kasi ko ng na shake, no? So napakasarap, grabe ang tamis. Parang pagmamahal ni Lola Laleng, matamis din. So yun, maraming salamat sa inyo and isang masayang araw ulit. Share na lang po tayo dahil salamat sa Diyos. Halika, sumama ka na sa aking biyahe. Sama-sama tayo
sa pag-abante. Kalye mo tublag talaga namang napakaswabe. Para bumiyahe at damahin simoy ng hangin dito sa kalye. Bawal maarte, umulan man o umaraw, patuloy lamang sa diskarte. Hindi ko pwede pa rin na magpayakap sa katamarang umaatake. Sa hirap ng buhay ngayon, ikabi mo tiyong tara abante. Sumakay ka sa likod, basta wag ka malikot. Kung ang bahala, ikay magtiwala, handa ka na ba maglibot?